So yan, no? so kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. So mga ka-Streetwise, no? yung pinakakinakatakutan at ayaw gawin ni dating Pangulong Maudigs ni Duterte na magpadala po ng warship dyan po sa Baho di Masinloc, sa West Philippine Sea or sa Scarborough Shoal ay ginawa po ngayon ni PBBM. At syempre po, nakitaan po natin dito na yung China po talaga ay hindi naman talaga ganong katapang pagdating po dyan po sa West Philippine Sea. And actually, mga ka-streetwise, no, hindi lang basta-basta warship yung pinadala po ni PBBM. Well, medyo may kalumaan na nga po yung pinadala niya. Pero ito po ay tad-tad po ito ng mga gatling gun, ng mga torpedo, at saka ng mga barel. So in point, mga ka-streetwise, no, nagpadala po ng isa sa pinakamalakas na warship ng Pilipinas, si PBBM, dyan po sa Scarborough Shoal. So, para makuha po natin yung narrative, no, ito, pakita ko sa inyo yung balita. So mga ka-streetwise, no, itong base ito sa balita from Inquirer. Okay? So ang sabi dito, Anyo, okay? Philippine Navy Patrol in Scarborough, an event despite China ship tailing. So base po dito sa balita, Philippine Navy na po yung nagpapatrol dyan po sa Scarborough Shoal. So ngayon, ito po yung nangyari. Okay, basahin natin to ha. Continue natin. Philippine Navy Warship BRP Conrado Yap PS39 on Monday patrolled Scarborough Shoal in the West Philippine Sea without untoward incident despite the constant shadowing of Chinese vessel. So ang sabi nga po dito ni uh, National Security Advisor Eduardo Anyo na yung pagpunta nga po ng warship ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc ay wala pong naging untoward incident. So wala, naging smooth lang. Despite lang, no, pera lang po sa shadowing ng Chinese vessels. Kumbaga, parang sinundan lang. Siyempre <laughs> ba naman, warship ba naman yan eh? Ano bang magagawa mo dyan? Okay. So, sabi dito, National Security Advisor Eduardo Año disclosed this Tuesday while slamming China for overhyping and creating unnecessary tension between Manila and Beijing over mundane patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone in the West Philippine Sea. And then, mga babayang kasi. Ito po yung warship po na pinadala po ni PBBM sa Baho di Masinloc. So ito po yung BRP Conrado Yap PS39. Okay. So ito 'yon. So ang medyo interesting kasi dito mga kay streetwise. Kung titingnan po natin yung armament niya, uh, kumbaga yung pinaka sandata ng BRP uh, Conrado Yap po na to, makikita po natin dito na meron siyang dalawa, dalawang uh, Melera 76mm caliber compact naval guns. So, <laughs> meron po siyang naval guns. Meron po siyang barrel. At bukod nga po doon, meron pa siyang twin naval guns. So, itong twin naval guns, no, ito yung ano eh, yung dalawang barrel na magkadikit, yung gumaganon. Yung parang, parang gatling gun sa Yuri's Revenge. <laughs> And then, meron siyang dalawang 32 triple torpedo tubes. Siyempre, pag sinabi mong torpedo tubes, ano po to Missile. <laughs> meron po siyang missile. <laughs> Oh, oh, meron din siyang ano, uh, deep charge rocks at saka meron siyang anim na caliber machine guns. So mga kababayan, no? So yung pinadala po ni PBBM na na warship diyan po sa baho ni Masinloc. Sabi na nga po natin na luma na to, no? Kasi ito nung 1986 pa to nagawa eh. Pero mga ka-streetwise, no, base po sa mga sa mga armament niya, base po sa mga ammunitions niya, hindi po siya basta-basta. Talagang panggera po talaga, yung pinadala po ni PBBM, yan po sa Bahaw di Masinlok or sa Scarborough Shoal. So dahil nga po sa pagkakataon po na yan, nagulat ngayon ang China. So base po ito no, to, sa balita po from Global Times. Okay. So itong Global Times po mga kababayan, sa Facebook po, meron po siyang 76 million followers. At ito po ay pagmamayari po ng China State-owned media. So, ibig sabihin ng mga kababayan, pag sinabi po natin China state-owned media, ito po ay propaganda. Propaganda media po ng China. So, ang sabi nila dito, no? So, base po sa post nila, ang nakalagay dito, The People's Liberation Army, Southern Theater Command, send naval and air forces tracked and monitored, verbally warned, then black and restricted a Philippine warship when the latter illegally uh, transpassed into water of China's Wangyan Island without authorization without authorization from the Chinese government on. So mga kababayan ngayon, ang pinagkakalat po ngayon ng uh, propaganda ng China, hinarangan po ng <laughs> ng uh, PLA yung warship po ng Pilipinas at saka meron siyang nakalagay dito no na verbally warned. So ang ibig sabihin po kasi ng verbally warned, ito po ay ano, ni radyo. Pero mga ka-street twice no, kung babalikan po natin, yung sinabi po ni Sekretary anyo, wala pong nangyaring ganito. Isbot lang po yung uh, pagpatrol po ng uh, BRP Condrado sa West Philippine Sea at yung pinaka naging at yung pinaka nangyari lang pala talaga ay binuntutan lang po sila ng China vessels. Okay. So ito na mga ka-street twice. <laughs> So, dito po sa ginawa po ngayon ni PBBM, kasi ako naniniwala ako no, na hindi po pupunta yung warship po ng Pilipinas dyan po sa Bahaw di Masinloc nang wala po itong go signal ng ating presidente. So, dahil nga po dito sa pangyayari po na to, basag na basag po yung narrative ng mga DDS, ng mga pro-China at ng mga taga-suporta ng puon nilang si Digong na kapag nagpadala ng warship ang Pilipinas, diyan po sa West Philippine Sea ay magkakagera. 'Di ba? Ayun po yung narrative po ng mga DDS eh. Ayaw nila magpadala ng warship, 'di ba? Sinabi ni Digong 'yan. Ayaw magpadala ni Digong ng warship sa West Philippine Sea kasi nga po magkakagera. Diyan po nakulong yung narrative po ng mga tatangatangang mga kulto ng mga DDS. So dito po mga kababayan, no, nakita ngayon natin na nung nagpadala strategically si PBBM ng warship po diyan sa Bao de Masinloc or sa West Philippine Sea, wala pong nagawa po yung China. Gumawa na lang sila ng storya ah, para po sa audience nila sa loob po ng China na sinitan nila or, or hinarangan nila yung Philippine Warship. Hindi po nila pwedeng harangan yung Philippine Warship ng Pilipinas sa mismong teritoryo natin. Tandaan nyo yan. So basag na basag po dito yung pinaka-narrative po ng mga DDS. Actually mga ka-streetwise, ito madagdag ko lang. Hindi naman po kasi nagpadala ng warship si PBBM dyan po sa West Philippine Sea nang hindi pinag-aralan. So kung titinan po natin yung pinaka naging step-by-step uh, step na kilos po ng ating uh, armed forces, ang ginawa po nila nung una ay makontrol po nila yung narrative sa pamamagitan po ng information. So ngayon mga kababayan, sirang-sira na po yung China sa buong mundo dahil po sa ginagawa nilang pambubuli, sa Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong ASEAN countries pagdating po sa West Philippine Sea. So, ang unang nilang ginawa, kinontrol nila yung narrative na ang China po ay masama at naging successful po sila doon. At kitang-kita naman po natin yung overwhelming po ng support kahit po yung mga parte nga po ng ano eh, ng BRICS, especially nga po yung India, sumusuporta po sa atin. So yun nga po mga kababayan, nung uh, na-aware na po yung buong mundo sa ginagawa po po ng China. So doon na po <laughs> nagpadala ng warship si PBBM. Kasi nga po kontrolado na po natin yung naratibo ng West Philippine Sea sa buong mundo. So kahit anong kahit, so kahit anong sabihin pa ng China diyan, once po na kontrolado po natin yung narrative, wala po silang magagawa diyan kahit anong sabihin nila. So mga kababayan, ito na. Balikan po natin ngayon yung sinabi po ni dating Pangulong Maudigs si Duterte tungkol nga po dito sa West Philippine Sea na ayaw niya raw po magpadala ng warship po dyan po sa so West Philippine Sea. So, ang pinupunto ko lang dito mga ka-streetwise, no, basag na basag po yung naratibo ng mga DDS. Pakinggan nyo na lang po yung sinabi dito ni, ni, dating Pangulong Maudigs, no. Okay, sige, sige. Military, may iba dyan, alam ko na, ano, na walang ginawa. You know, you know the cost of war. And if we go there, and you know, really to find out and to assert jurisdiction, is that it would be bloody. It will result a violence that we cannot maybe win. If noana yung oil, mga nickel, yung uh, precious stones. That would be the time because that is the time that we should act on it. Hindi ngayon na yung pa, pa, habul lang. talaga sa China. Is that part of our agreement? Because if it is not part of our agreement, I'm going to also to uh, to to drill my oil there. If you own it, I own it. I do not want to quarrel. But noon ko pa sinabi yan. Yung pagkatapos na nag-usap kami ni uh, President Xi Jinping, na sinabi ko na, I will uh, get my oil also. Sabi niya, please no. We just leave it that way. In the meantime, hindi talaga ako mamamatay kung hindi ako presidente. Kung tumindig lang ang Air Force Head, ang Navy, Army, pati Police, kung tumindig kayo ngayon, unless ako pagka-mayor. Ito mga magsusulat ng mga ano. Hindi di ba kayo na, hindi naman nahiya sarili ninyo. Ayaw ko na sabihin kung anong ginawa ninyo, anong ginawa ko para sa inyo. Many things that I, I did for the armed forces. Ayaw ko na lang mag ano. Baka sabihin na hindi ko naman property, hindi ko naman pera. Pero mas mabuti yung magkaintindihan tayo. So ito mga ka-streetwise, no? itong statement nga po ni, ni Pangulong Maud Diggs, ito pa ay nangyari noong 2021, nung bago siya maalis bilang presidente. One year bago siya maalis bilang presidente. So dito mga babae, no? ah kung re-reviewin po natin itong video po na to, base po sa pagkakaintindi ko, ah, may, mga, may mga sundalo na gusto na po talagang ipaglaban yung West Philippine Sea po na yan. Base po sa, ano, ah, sa video, ah, may mga sundalo po talaga na gusto nang ipaglaban yung West Philippine Sea dyan at gusto na po pumunta sa, dyan nga po, sa West Philippine Sea. Pero ang sabi nga po ni dating Pangulong Duterte, wag kasi nga, magiging bloody, magkakaroon daw po ng gera. So, doon palang palpak na. Kasi, kasi nga po, sa ginawa nga po ni PBBM, na pagpunta uh, nga po ng uh, warship po dyan po sa West Philippine Sea, wala naman pong gera nangyari. And then mga kababayan, yung pinaka-interesting kasi dito sa nabanggit nga po ni dating Pangulong Duterte, bakit niya binanggit yung tungkol sa pagtaas ng sweldo ng mga sundalo? Di ba So parang ito lang no in my own opinion ewan eh, ko lang sa inyo no pero in, in my own opinion parang sinasabi dito ni dating pangulong Duterte na wag pupunta diyan tinaasan ko na nga yung sweldo ninyo eh di ba wag pupunta sa West Philippine Sea huwag kayong makikipaglaban diyan tinaasan ko na yung sweldo ninyo eh and then mga kababayan ang isa pa ang, ang, ang isa pa na medyo ma-intriga dito sa sinabi ni dating pangulong Duterte na meron silang agreement ni Xi Jinping na gusto po ni dating pangulong Duterte na mag-drill ng langis po dyan po sa West Philippine Sea, pero pinigilan po siya ni Xi Jinping at leave it there, sabi ni Xi Jinping. So mga kababayan, hindi ba nag-iisip si dating Pangulong Duterte na bakit siya susunod dyan po kay Xi Jinping, eh exclusive economic zone po natin yung pinag-uusapan natin dito. So ano yan, parang papayagan natin na mauna yung China? Di ba? Hindi ba pwedeng tayo yung mauna sa mismong teritoryo po natin? So ilan no, so reviewin niyo lang po yung video po na yan at medyo malaman po yung yung statement po na yan ni dating Pangulong Duterte no 2021. Okay. So ang pinupunto ko lang dito mga kababayan, palpak po talaga. Palpak yung naratibo ngayon ng mga DDEBs at saka ng mga pro-China na magkakagera. Ito nga, di ba? Nagpadala na nga ng warship. Walang nagawa po yung China, especially nga po itong uh, PLA, sa warship po ng Pilipinas hindi po nila pwedeng galawin yan kasi unang-una, nasa teritoryo po natin, nangyari, pangalawa, magti-trigger po talaga yung sinasabi po ni Joe Biden na ironclad na partnership po ng Pilipinas, especially po sa usapin po ng defense. Napaka-strategic po ng ating Presidente Bongbong Marcos. No? So kayo po mga kababayan, no? so ano po masabi nyo nga po dito sa pagpapadala nga po ni PBBM ng warship po dyan po sa Scarborough Shoal. And then ano rin masasabi nyo nga dito sa basag na basag na narrative ngayon ni dating Pangulong Duterte na kapag nagpadala po tayo ng warship dyan sa West Philippine Sea, magkakagera. Di ba? Yung, yung ina-expect ngayon ng mga DDS na magkakagulo, pero ang nangyari po kasi mga kababayan, umiwas po yung China sa warship po ng Pilipinas. Di ba? So yun lang po mga ka-streetwise na. So pa-comment na po sa baba at binabasa ko pong lahat yan. So hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Takeru Miyamoto. Bye-bye.